Hello guys! Back to tutorial na naman tayo. At maraming salamat po sa nagtanong, shoutout sa'yo, at nagpailaw din po siya. Maraming salamat sa pailaw. Siyempre, kapag may nagtanong, may tutorial tayo, kaya wag kayo mahiya magtanong para sipagin ako mag-tutorial char. So, ang ituturo ko sa inyo ngayon ay kung paano mag-cut sa video at maglagay ng funny sound effects. So tara, let's! Buksan ang CapCut, add new project, add video na gagamitin para mapunta sa CapCut at Hello, i-play guys. ang video. Wala lang nagpapansin lang at alamin kung saan mo gustong maglagay ng funny sound effects. At i-click ang sound effects sa baba. Marami kayong pwedeng pagpilian dyan. Ako kasi meron na ako nakasave na mga funny effects, kaya yun ang gagamitin ko. So ang ginagawa ko guys is naka-ready na yung funny sound effects ko at cut ko muna ang video and then freeze ko kung saan ko gusto maglagay ng funny effects para hindi maputol ang video habang nagpe-play ang funny effects. Hanapin lang sa baba ang freeze at i-click ito. At kapag na-freeze mo na meron yan, maliit na karugtong, tanggalin mo lang. Spread mo ang video para matanggal ang maliit na part. Saka ka maglagay ng funny effects, i-timing mo lang kung saan part okay ilagay. Ito, hindi ko na kailangan i-freeze kasi medyo mahaba ang extra part ng video. So maglalagay na lang ako funny sound effects. At kapag okay na, click export and save. So that's it guys. Thank you for watching. Hello guys. Wala lang nagpapansin lang. Pag ganito ang pa-challenge ni Mameta, mapapakanta ka na lang talaga ng